Dong, ay bungkag ka ng basura kay mga kakatag na. Unsa man, di ka mulakaw kay bunalan ta ka karon. Bakit ka umalis dun? Kasi pinalayas nila ako. Naawa ka naman, wala pa naman akong maitulong sa'yo. Grabe, sobrang gutom ko na. Nung pinalayas ako, hindi na ako nakakain. May sako, baka may pagkain dyan. Dong, ay bungkag ka ng basura kay mga kakatag na. Unsa man, di ka mulakaw kay bunalan ta ka karon. Sobrang hirap naman nito. Sobrang gutom na. Naunsam ni bataan ni nagigda ra luya ba ni? Uy, dong, unsa man kadri dong? Nagugutom na ako, kuya. Ay galas gawasa man mo ginikanan di ay. Wala na akong pamilya, kuya. Tagalog ka pala? Saan ba yung pamilya mo? Mama at papa mo? Yung papa ko, patay na. Yung mama ko rin, hindi na nagparamdam sa akin. Nakakaawa ka naman. Dati nakatira ako sa tiyuhin ko. Bakit ka umalis dun? Kasi pinalayas nila ako. Nakakaawa ka naman, wala pa naman akong maitulong sa'yo. Hala, uy. Mura lagi ko na konsensya ni bataa ay. Nagipalayas na ako. Napali ko'y kasing-kasing na maluya ni bataa. Sakit na rin ang tiyan ko. Uy, naghilak intaw ng bata. Kaluoy ba ni bataa, uy? Sa kay buhaton ako ani no? Tara, sama na lang ka sa aming bahay. Ampunin na lang kita. Ay, mardalhon yun niya. Hoy, hoy! Tita? Nene, tara, mangulay tagbalay. Inato ko dire kay kuhaon na tika. Totoo, tita? Oh, kaya dali ka na. O sige, kuya. Salamat ha. Sinusundo na ako ni tita. Ah sige. Ali ka na, ginaatik-atik ragani ka. Nene, panghugas itong plato. Kaya dagan kay hugason. Sige ra kang kuanra, di malason pa kay ka. Imong uyaan, wa pa yung uli-uli. Hala!